Ang dami pati oh. Huli. Huli. Ah. Alas ko dyan. Tumabit pa sa water lily. Yan, huli natin. Ako, delikado makawala. Huwag naman siya na makawala. Tumabit. Ay, yan. Kala ko makawala sa banda. Yun, huli natin. Huli. Ah, sabi ko na nga mo. Pag mas malaki, mas malaki makukuha. Oh, ang laki ng ulo. Oh, ito na ang mabaw natin. Ito na talaga. Pangalaw, mas malaki ka dun sa naulo ko mo ito. Ayun, yun. Grabe hiker naman. Nagsimula lang mga ito talaga sa isang mga, tapos dire-diretso na. Ay, ganda na naman eh. Pulahan na naman. Ano pa ay dala-dalawa. Oh. Dala-dalawa. Tay, dito ka, pisto ka sa akin tay. Sigurado ka dyan. Harpist ka dyan. Umatay oh. Ay, lalaki oh. Ayun, good morning mga kapay. Yung panibagong fishing spot to mga kapay oh. Dito lang tayo mga tay. Good morning po sa inyo lahat. Tara, samahan niyo po ulit ako. Mamiwas tayo mga tay. Tapos itong gagamitin natin mga tay, bottom sit up, double hook. Ipupul na natin ito kagad. Pupul na natin. Yun. Tapos mga tay, meron tayo mga kasama dito na. May naabutan tayo dito mga taga-Kainta anglers. Tapos yung iba member daw ng Tisoy Anglers. Tapos si Boss Joel, nasa Darangan daw sila. At si Boss Bob. So yun, tara mga tay, sana makapulit tayo dito para ma-update bagong fishing spot na naman. Sa ano to mga tay, sa dulo ng Wonder Ilog. Tapos bandang lawa na, may bandang kanan ang pukol natin. Kasi dito sa Wonder Ilog mga tay, dito sa likod natin mababaw. So tatry natin dito muna. Pagka wala dito mga tay, tatry natin dito sa likod. Pero dito mga tay, sigurado na to. So, tapos floater yung isa natin para may option kung pang ilalim ba o pang ibabaw yung dawit. So yun mga tay, tara, samahan niyo ako. Muli, medyo love shoutout sa mga kasama natin. Tayo masyado maingay kasi di natin kailangan. Baka mapalo tayo. Muli, medyo love shoutout sa lahat ng silent viewers natin, mga solid supporters. Maraming salamat sa inyo mga tay. Kay Kuya Delphin Padilla, yan, napakabait yan mga tay, panay share na natin dito. Tapos si Kachoy Jonathan, si Erwin Organan, bigalat sa wato. Tara mga tay, at sa anglers ng Mandaluyong anglers natin, hindi mo natin kasama yung mga grupo kasi may kanya-kanyang kabiwas daw sa ngayon, sa may Sumilang spot. Kaya mo gusto ng water lily. Tabi-tabi tayo rito. Water lily yan dyan. Galing mo ng Montalban pala mga tapos. Diyan saan galing? Guadalupe. Layo ng galing. Alam ko, anong malayo? Palayuan ba? Pala kayo si Chris ni Ryan, no? Oo, ayun si Chris ni Ryan eh. Nakakasabay mo ba si Chris ni Ryan? Oo. Lalayo nararating. Nung nakaraan, may baysiya sila eh. Lalayo nararating na. Lalayo. May naman kasi service. Mamaya yan ako yung Pilipin akong pag wala sa bahat, pag wala sa bimetri, nanonood lang din ng mimimit eh. Para ma-update rin kayo, Bod. Saan yung agatan ba? Opo. Napapanood mo malala. Yan, nagulab shoutout po kay Kuya Mel ng Montalban sa Ilago.
Malaki-laki yan boss ha. Pero yun, lahat sana ganyan. Ayun. Maganda yan. Oh, 5 fingers. Hindi na pala. Hindi tinatapon. 5 fingers natin. Dito pala nanghuli yan. Mamaya lang tayo. Bauna lang tayo. Susunod. Ayan po. Floater na. Ay, bottom pa na. Puro bottom yan. Wala pa dito sa akin. Pero ang dalaga. Talaga sila. Mamaya. Para tayong ano to eh. Tawar niya. APJ. Anong pain mo? Yung kulay pula lang? Puti. Ay, puti. Ah, yun lang na iba. Mariki ng bulate. Oo. Mayroon mo palang nabibili no? Ay nakukuha na? Siguro napakamahal na nun ngayon. Nagparamdam na mga katoy. Malaki ka sana. Malaki ka sana. Ano ka nangyari? Ito yun. Yun. Ay, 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 ay. First cuts tayo. 3.5. First cuts kasi. Bahala na mga na naman zero. Ay, naku. Napunta sa akin natin mga maliliit. Meron tumating malalaki sigurado dito. Andun yung isla natin sa dulo. Madaming lamok dito utoy. Lagay tayo natin ng alam para Boss Melvin yung patron mo rin sa dulo. Nagkikibitan na sa dulo. Lalaban mo na tayo. Ang laki ng ulo. Ah, grabe. Jackpot. Oh. Yun o. 5 fingers. Oh, laki-laki ito yan. Yan, dumagat ka rin doon. Uy, ganda rin yan. Mga magkapatid ah. Ay, may kapalit yung maliit natin. Yung ano siguro niya yung tita. Pun tayo ulit. Ganda. Saan na huli? Hindi. Hindi ang puhuli. Isa, ibubutom sit up ko ito mga to. Butom, kumagat mga to. Ang dami na lang ulit dito. Magbubutom sit up tayo. Ganang diskarte niyan mga to. Sa unang pukul nyo pa lang, butong sit up, tapos floater sit up. Tapos kung saan kumagat, kung ipopokus yung ano, sit up nyo. So ngayon, butong kumagat mga to. Magbubutom tayo mga to. Ganun lang yan mga yung discard niyan. Kailangan mapag-aaralan talaga yung dawi, yung litaw ng ano, yung kagat ng isda. Yan, dalawang hook ulit. Tapos siyempre papasalang rig Kuya Ronnie kay Sards. Mamaya pagka lumapit yung isda mga rin, maghahan tayo ulit, papalta natin ulit ng ano. Ulit hindi, pero mukhang ano to, butong sit up dito. Parang katulad din dati dito sa kabila mo sa ilog. Butong sit up dito eh. Ayan natin, dalawang sit up tayo pang butong. Ang
daming namamantay mga to. Pag naman ito. Natapatan mo kuya talaga yung ano, mga kawan. Ito natin. Ginagawa mo. Huli ka na kayo dyan. Kabiwas. Habol ka na kabiwas. Kabingwit. Kabingwit. Marami na naghahanap sa'yo kabingwit. Subscribers mo. Kagabi mo natin pinanood ko yung mga fishing adventures nila nanay nila. Ni nanay niya doon sa ano dito. Nakakatuwa talaga dahil may nag-viral pala siya doon mga na ano, million views. Nag-comment nga ako. Million views yung recording niya. Dalawa sila ni nanay niya. Yan yung pinag-share ni nanay niya. Siyempre yung kabingwit sa mga subscribers niya. Yung kabingwit. Ito na naman natin. Hinabot. Ah, sumisigsag natin. Sumisigsag. Uy, ano to? Ay, laka. Wayos, laki ng ano. Kita. Malaki kasi kung ulo nito natin. Tapos ano, matigas pa. Matigas yung ulo niya. Huli yun. Malaki na naman to. Nagla naman to naman. Gata na naman to. Ay, nakawala yung isa. Ay, hindi. Ito pa rin mati. Dito pa rin yung lakas. Grabe laki. Ayan mati. Puro fingers. Sarap nito. Kulay dilaw pa naman natin. Mati dalawa na. Yun. Palit dito. Nag-iba yung landas. Nag-iba landas ng tapon. Huli. Buti inaabot ko mga ito. Buti inaabot ko yung pag ano yan. Ginagalaw ko. Malaki to. Uy, ganda. Pulahan mga tayo. Pulahan mga tayo. Pulahan. Grabe ka. Mga sabi ni Kuya. Ano? 3 fingers to 4-5 size. Gandang fishing spot na naman tamatay. Ano lang tamatay sa dulo ng Wawa. Eco Park. Sa may Wonder Ilog kung tawagin. Pag nasa Eco Park na kayo, kumaliwa kayo sa may ilog. Tapos dulo. Lalaki ng ano. Palit tayo ulit. Palit kayo ni Kuya mo ulit. Kakatuwa. Yan na naman. Yan na naman. Ano ko? Ang laki-laki na naman to. Yes, sir. Yun o. Daming 4 fingers. Kabingwit o. Ito yung Michael kasi Delmore. Kaapat na ako mati. Gagandang size. Grabe. Ang lupit talaga. Ang lupit ng ispat. Dahil pa maparating na ang ilang suwari.
ko na nga ba itong ispa na tumari. Kasi dito mo ito yung mababaw na. Sakto yan. Yung mga papasok yan sa ilog. Dito mo naman babay ka. Tapos puro kangkungan yun dyan mga tayo. Kabilaan. Grabe ang ngayon mga tayo. Yan na naman. Oh, grabe. Magandang size dito mga tayo. Kabilaan ka naman. Yan, inabot. Inabot rin. Ay, sus. Ano yun? Nakawala mga kasi. Grabe. So, yun. Nakalukso lang. Nakalukso. Grabe naman. Ang galing ng ginawa ng ano na yun. Papunta na rito kasi tapos lumukso siyang ganyan. Parang nakawala. Parang nag-alag-alag siya. Marunong yung grabe na pag-aralan ng ano na yun. Malupit yung tilapia na yun. Lumukso papasalubong sa akin. Yung hila papunta rito. Lumukso papunta rito. Yun ulit. Grabe. Kakatapon ko lang yung matay. Sinasalungan nila mga tayo. Saka ito, ganda na naman size. Ayan, pwede na to. Ayan o, gandang size na yung matay. Magpo-14 guys na. Ay, sarap na naman ng sigurado. Pag naka-jackpot na naman tayo. Yan, may galag shot nga pala kay Kachoy Alora. Na nagbigay sa atin ng bulati, no? Thank you, Kachoy. At kay Kachoy Rodel. Nakabanding natin ang nakaraan. Grabe. Dami namin huli dun mo sa ano. Mga taga ano yung natin dun, Purok Dos, Pinangunan. Sa Grand Span. Ganda na dun mati. Magsisimula kasi dun, patanghali eh. Patanghali ang kibit. Ayun. Ay! Laki-laki. Ganda kuya. Grabe laki. Oh, parehas ng huli ko kanina kuya. Parehas kami ko yan huli. Pulahan din. Grabe, ganda na dito. Grabe na. Ano naman. Inabot na naman. Buntik ko lang di abutin mga to. Ganda. Grabe, ano kaya ito? Kandol, siguro to. Hindi, boots. Ay, may kasama kasi palang ano. May kasamang plastic. Ayan natin, oh. Gandang size. Kung di abutin. Yung bata kasi dun sa dulo. Galing manghuli. Hindi pinaforma yung ano, yung tilapia talaga pag kumagat. Hindi mo lang pinapasag. Pumatalon-talon talaga. Ganda na dito mga kapit. Punta na kayo sa Promise. Maaga lang kagat pala dito. Maaga pa lang. Bakbakan. Unti-unti natin yung pukol. Kanina talagang sulit yung pukol ko eh. Ngayon, pitik-pitik lang para umabante dito. Pupunta dito yung isda. Yan ang diskarte. Yung mga tayo diskarte yung malupit. Para abutin ng ano, mga nagpo-floater yung setup. Yan na naman. Ito na naman. Ganda na naman po. Huwag ka lang makakawala. Grabe. Tatawa mo kasi. Diyos ko. Punta ka na dito kasi Ronnie. Ganda rin. Puro niya kwento. Tayo ba si Ronnie? Sila na
nabawas sa bulado. Pwede pa yun. Sige. Kagatin mo kagat. Kayo na sinalog. Ayan natin maki para pagka kinakagat nakikita natin yung ano, linya. Kagat ka naman. Grabe oh. Si Kuya Bin oh. Papadali ng lagyan. Kaya na naman oh. Ulo. Ang laki. Kagada ko oh. Sasarap sigurado ito maging sarap tong galit nito. Sabawan. Kasi kangkungan eh. Sarap na naman. Yan na naman mari. Loko. Ambo. Ganda na naman. Ganda na naman. Huwag ka lang talagang makakawala. Uy. Grabe talaga yung ganda ng size mati. Oh. Tingnan mo. Ay, naku, konti na lang talaga mapaksin. Ay, salamat. Salamat talaga, Lord. Sa panibagong fishing spot na naman natin. Ay, ito. Kachay Jason, oh. Tapos kachay Efren. Laraga, oh. Kachay, meron na naman pala dito. Sa dulo lang ng Wonder Ilog. Biglang kinagat, nagpapain ako mati kasi biglang hinuli kong biglang hinatak, di ko naabutan eh. Ayan naman mati. Naku, papunta na nga dito yung mga water lily. Lagot tayo, makakauwi ng maaga nito. Ang dami pati oh. Ayan, huli. Alis ka dyan. Sumabit pa sa water lily. Yan, huli natin. Ako, delikado makawala. Huwag naman sana makawala. Sumabit. Ay, yan. Kala ko makawala. So ganda. Wala. 1.5 na. Kaganda ng size. Oh. Ganda. Oh, kaaga-aga pa lang mga ito. Subukan mo lang talaga. Naitak mo ng konti. Ay ito. Oh grabe. Nila agad. Nakong naiwan yung ano natin. Naputol natin. Sayang oh. May huli natin. Ito naman yung kung anong tornilyo to yung sa pagbike ata ito Ako lang. Pero hindi ka na namimit? yan lumalapit na isda naman ito di ba kagatan? Kagatan na tayo matulis na rin pati yung kagat ng init. Inabot nahuli sa huli palitan ko to ng sinker mati mas mahaba. Ganda pang ganyan na tayo. Lupit.
Kinagat na yung isa tapos kinagat pa yung isa puro buti. Pipiliin mo na kung ano mabigat eh. Kung saan yung mas mabigat yun ang unahin. Discarding malapit pa. Ito sigurado to batay. Makamamaw to. Huwag lang sabit ng gusto to. Pag sinabit ka, yari ka. Huwag na may sabit. Kailangan makaapat ka man lang o dalawa. Oh, kita mo? Oh, sabi ko na nga pa mga toy. Ako, di inabot. Isa pang pukol yari na yun. Di inabot eh. Ayun, gandang pukol. Gandang pukol. Tapos ngayon ito ay ano nangyari sa'yo? Ba't tumuli ka na naman ng ice tubig? Papalitan ko ito ngayon mga binang ano ito yung kaina. Saan na ba yun? Almond Range. Hindi pa nawawala yung Almond Range sa atin. Hindi pa nagpasabi. Huli mga toy, huli. Mas malaki. Sabi ko na nga mo, pag mas malaki, mas malaki makukuha. Laki ng ulo. Ito na ang mamaw mga toy. Ito na talaga. Grabe. Grabe. Sabi ko na nga, pangalawa. Mas malaki pa dun sa naulo ko mga toy. 6 finger na to. Ang tabil. Nakadali ka dyan yung malapit na. Ano ba itong tawag nito mga rin? Spartad to. Spartad. Dami namin wali malapit. Saan ito? Marami na yung sa pwede. Botong sit up tayo. Botong sit up yan. Maganda. Para talagang ano, ayun nga lang. Talagang di halata kung kagatin. Medyo di sa excited. Kahit na ano, bata. Tayo lang yung pinagamalaki. Nakakatawa talaga. Ayan na naman. Yan ano? Hindi inabot. Denta lang nga lang yun. Sana may laman pa yun. Grabe. Ganun kasi yung natak na yun. Ayan, meron pa nga oh. Tira pa yan. Kailangan mag-diet kayo. Malaki-laki yung pinakain nyo. Iginog ko. Oh, grabe. Floater talaga dyan tayo. Aral daw muna matay. Magpakabait. Pinakalawalan kasi maliit. Ayun. Yun, ulit. Grabe. Grabe fighter naman. Nagsimula lang mga tayo talaga sa isa muna. Tapos dire-diretso na. Ay, ganda na naman oh. Pulahan na naman. Ay, dala-dalawa. Dala-dalawa. Ay, paano nangyari? Ay, ito yung kanina ko. Sabi ko na nga ba, tinamaan ko yung isa kanina mga toy. Oh, di ba mga toy? Ay, salamat Lord. Nasabitan ko ulit. Oh, di ba mga toy? Ito yung naputol ko kanina mga toy. Oh. Sabi ko sa inyo may laman. Ay, thank you Lord.
Ito yung bago. Ay, ganda naman talaga, napakabuti-buti. Ang Panginoon. Ganda. Oh, ito yung magpo-14 guys. Diba? Kasi Ronnie, nasabitan ko. Thank you Lord. Ay, pero mamaya ako na lang dumati ganito. Natin mamaya makaligtaan. Naon ngayon, nakaka-harvest ka agad ng maaga. Bago pa tayo ay mainitan ng gusto. Kasi ngayon sa panahon yan, napakainit ng panahon. Nagsasalo no kuya? Sinasalo nila eh. Gutom. Sinasalo nila eh. Okay. Saluhin mo kaagad. Gutom ko yan. Yun. Yun bro. Isunod kabilaan kagat. Kabilaan kagat. Ito yung Edgar. Yan o. May kalab shoutout. Ito yung Edmond. Frank Trasuna. Yun. May kalab shoutout. Kasi yung Rodel. Ito yung Mart. May kalab shoutout sa inyo. Ito yung Andy. Sa 9 de Febrero subscribers natin, thank you. Kachoy Rodel yan mga subscribers natin dyan mga sa Mandaluyong, Kakabiti, mga big timer dyan sa si Kati Edgar eh. Kaya ginagawa mo daw mo kapag ini na gusto mo. Inabot mo ito, inabot. Kala ko di inabot. Wala yung reaction nitong natin. Basta. Buti na lang mabilis yung bira natin. Yun. Papunto naman sa isa mo ito. Panalo. Naisip tayo natin. Ayan na naman. Ayun, huli. Ilang tayo, huwag mo galawin tayo. Yeah. Ayun. Grabe. Nasa ilalim tayo matay ng tunnel kumadaan. Ulo. Sige, laban. Grabe kasi. Uy, sarap. Gaganda, tatamba. Ay, tingnan. Parang nag-drive ng Manila to Bicol. Sumisig. Nawala ang kagat sa tibog. Babalik pa rin yan. Pagpalais pa sana kayo. Pukul na yan. Kala mo na lang ako matay, mga 3 fish. Okay na ako matay para makapukol naman si tatay dito, makaharvest dito. Kasi ang hirap ng ispat matay nakalusong. Yun o, basa, pero hindi naman siya basang-basa. Ayan, bumalik na ulit tayo. Andun talaga sila sa dulo. Yan naman mo ito eh. Grabe. Talagang wala sa Ayan o, pwede na ito eh. Ayos na yan mo ito eh. Magpo 4 fingers na.
Dalawang fish na lang. Hantingin natin. Saglit lang talaga. Di mo na kailangan magbabad pa. Makaka-harvest ka na. Ito yung nakatuloy na naman. Oh, sige, sige. Ay, kuya pala. Yan na naman. Uy. Tara, maraming sigigsag. Tara. Alakang, ayun, malak to. Maraming sigigsag. Uy. Uy, grabe. Ayan mga tay, one fish na lang. Bilis ng harvest nito tay. Grabe, nagpas ka lahat. Grabe, malalaki kasi yung isda mga tay. Kaya ilang piraso lang. Talagang sulit. Last na pukol to. Last na pukol. Pang finishing. Pang finishing. Sana makadalawa ba to. Tigpisa pa sana para bawi. Ito tulog. Pukol na yun. Nasa unahan talaga nila. Kanina nasa ibabaw na yun. Nasa dito na yung kagat kanina mo to. Bigla daw matras namin ng tingin ko. Wala na inom ng tubig. Ay, nakaisa pala ang inom ng tubig. Walang uhaw. Walang uhaw, uhaw. Wala rin ba kagat sa inyo? Inibugan. Ang lakas ng trip eh. Huwag mong gagawin yun pag kalaki mo. Taga dito ka rin? Oo. Huwag mong gagayahin sila pag laki mo, baka mamaya. Di naman ako ganyan. Ginagamit ko yung bangka namin pag Oh, diba? nagdadalag Buti ako. pa yung bata nakaunawa. Buti pa yung bata nakaunawa sa mga kabataan dito. Grabe. Ano talaga eh. Isa na lang nahintay ko. Uwi na ako. Ito. Yun. Ito na mga toy. Ito na siguro yun mga toy. Ito na mga katoy. Makauwi na tayo. Para makapakulan na maayos si tatay. Malaki. Kapinisin to. Naku, ano ba to? Ba't di man lang pumapasag? Grabe. Ang ganda ng ano, hatak. Magpasag-pasag na ron eh. Pagdating dito naging plastic. Isa pa. Hindi pa tayo nagagawa. Kaya pala biglang lumambot. Tapos bigla na naman pumasag ulit. Yan, sana nga lang gagamitin natin. Sumabit pa tayo. Yan, tama na ito. Pagpapahinga na ito, baka maubusan ng power itong ano, allen wrench. Yan. Yun. Napatik natin, pailalim ulit. Sige tay, takin na ito tay. Ito na yung sa akin tay. Mayroon na to, promise. Ginagawa mo. Mayroon na to tay. Ay, wala pa rin tay. Ay, mayroon na. Mayroon na. Yay! Makakapukol na si tatay na maayos. Yun. May ano pa tayo matay, promo. So yan lang po muna mga tay. Maraming salamat sa inyo mga tay sa muling panonood. Ayan. Siyempre, big love shoutout sa mga kakainta anglers dito. Tisoy anglers. Yan mga tay, good size siya. Baong spot to mga tay. Grabe. Para nakabilo naman siya dito, maka-harvest no? Ito ang huli ko. Ayan tay, dito ka, pisto ka sa akin tay. Sigurado ka dyan. Harvest ka dyan. Ang ganda mo size mo tay. Grabe. O mga tay oh. Uy, lalaki. Thumbnail ko kaya itong malaki itong dalawa. Saan na ba yun? Window 2. Yan na katay. Yan na. Chiri.
Yan, thank you mga tol. Bagong fishing spot to. Dulo ng Wonder Ilog sa bandang pagpunta ka rito, bandang kanan. Ayan, maraming salamat po. See you next vlog na naman. Maraming salamat. Thank you Lord, thank you mga tol.